Matagumpay na isinagawa sa pamumuno ni Board Member Rodolfo Polgache ang pamimigay ng cash assistance kahapon April 4, 2024 para sa 200 mga mag-aaral mula sa Alawihaw Elementary School at Camarines Norte National High School kung saan ang kanilang mga magulang ang tumanggap. Tumanggap ng tig 1,000 ang mga mag-aaral ng elementarya samantalang 3,000 naman ang tinanggap ng mga mag-aaral ng sekundarya. Magandang araw po sa inyo lahat at makikita nyo na sa likuran ko ay mga beneficiary po ito ng tinatawag nating AX o kaya ay tulong sa kanila pong edukasyon sa mga kabataan. Ito pong AX na ito ay galing kay Senator Bongo, binigay kay Dr. Polgache upang ipabigay naman doon sa kanya pong mga nakikita niyang mga beneficiary. At sa pagkakataon pong ito, ay ako po ay nagpapasalamat kay Senator Bongo sa pagsisimula binigay niya sa akin at sa atin namang mga beneficiaries, maski pa paano po ay makakatulong ito sa atin sa edukasyon ng ating mga kabataan. Sana po ay may pagpatuloy natin ang edukasyon nito ng ating po mga kabataan sapagkat sabi nga ni Dr. Jose Rizal, sa kabataan ay pag-asa ng bayan. So muli po, sana po, nandito tayo ngayon sa Alawihaw Elementary School na kung saan ay ang mabibinipisyaran po dito ay nasa 150 at saka pupunta po dito yung high school, yung Camarines Norte Senior High School na kung saan naman ay mayroon po tayong na pinag-recommend na 50 na beneficiaries. Nagkaroon din ng maikling programa kung saan dinaluhan ito ni Konsehal Rene Ferrer Herrera ng Vinsons at former Dapat School Superintendent Arnold Punol Balane. Labis naman na pasasalamat ng mga magulang sa tulong na kanilang natanggap para sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Ang masasabi ko po dito sa cash assistant na to ay makakatulong po ito para sa research po namin ngayon na gastos-gastos po. Tapos po, nagpapasalamat po ako kay Dr. Polgache sa programang ito. Salamat. Sobrang malaking tulong to sa amin kasi kahit paano may pangdagdag sa panggastos sa pambayad sa mga halimbawa, yung anak ko nagre-research, marami silang bayarin sa school. Kahit tuition yung anak mo, pag wala kang pambigay sa mga research, parang nakakaangin sa bata na wala kang maibigay. Kaya sobrang napapasalamat ako kay Polgache kasi andito siya para merong ganitong programa. Sa side ko, sobrang tulong yun kasi solo parents ako. Siyempre, napapasalamat din ako sa kanila kasi sila yung way para maging positive to, magkaroon ng hindi siya drawing na kalimitan sinasabi kasi naging ba, di ba, puro pangako, pinangakuan ka na yun. Kaya, salamat siyempre, natupad at saka kahit ganito, sobrang laking tulong na yun. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.